kalawag ting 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 kalawag ting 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 right meet lang nito kung mayan ka no right meet lang nito Si brother. Mga guys, mga viewers ko dyan, like and shares lang kayo dyan ha. Huwag kayong mahiyang magtanong, mag-right meet lang nito. Kung mahiyan ka no, mag-right meet lang nito. Si brother Brad Pitt to Brad Pitt. Ito yung sa ano ba, yung gano'n. Sila mo. Ting! Sila mo. Sino yun sa Jessica Soho? Si... Ting! Si Jessica Soho ah. Hindi mo alam bre? Si Kalawag. Kalawag. Ay, kalawang. May multo dito pre. Si may kalawang. Oo, pre, may multo tayo dito. Ditong multo pre. Katabi mo, malaki. Nandito wala. Hindi ko sinabi na ano ha, nandito lang. Rifa. Tama na guys. Shoutout mo yung dalawa. Shoutout ko yung dalawa kong magkaibigan. Sino? Si Jen at saka si Fidel. Hello mga my friends. Si Rick. Yes. Oo. Ay hindi, si paring Eric ko yan. Parang naulo ako ka Eric ah. Tawan-tawa sa nang pinapanood yung video eh. Hindi na ninja no. Tama na guys, tama na. Wala na si Kalawag. Ting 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 Kalawag. Ting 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 Kalawag. Ting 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 Sige. Libre.